Pinuntahan nga namin itong isa sa sikat at talaga namang blockbuster na floating restaurant dito sa probinsya ng Pangasinan. Welcome to Sungayan Grill Restaurant, the taste of Bolinao dito sa Balingasay River, bayan ng Bolinao, Pangasinan. Kaya tara at samahan nyo akong i-experience at tikman ang kanilang masasarap na menu dito sa kanilang pinagmamalaking restaurant. So yo, what's up mga kapogi? For today's video nga ay andito tayo ngayon sa bayan ng Bolinao, Pangasinan. At nakasama nga natin dito ang aking boss at ang aking mga katrabaho na talaga namang mahiyain makauhanan ng video. Dito nga namin naisipang kumain para may experience nga itong sikat na sikat nilang restaurant dito sa Bolinao. Ang Sungayan Grill nga ay isang floating restaurant na kung saan ay sasakay nga kayo sa isang cottage na nakalutang sa ilog. Nahihilain gamit ang isang bangka, sabay ililibot ka nito habang ini-enjoy mong kainin ang kanilang masasarap na seafood dishes sa napakagandang Balingasay River na isa sa tinagurian na cleanest river sa buong Luzon. Diba? Nagkakawaw na experience naman talaga mga kapogi. Nabubukas nga sila dito tuwing alas 9 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. At bago ka nga makarating sa kanilang floating cottage ay bubungad nga sa'yo ang kanilang napakalaking menu. At dahil sa medyo marami nga kami, ang in-order nga namin ay itong kanilang seafood fiesta Budo Fat style na good for 11 to 15 packs at additional 1,600 pesos para sa kanilang liver cruise rates na good for 13 to 19 packs at total of 5,600 pesos nga ang binayaran namin. At sa paghihintay nga ng aming order ay napansin ko nga itong napakanilaw na ilog na sa sobrang ang linaw ay kitang-kita mo na ang iba't ibang isdang lumalangoy na buhay na buhay. At pagdating nga ng aming order ay dali-dali na ding hinila ng isang bangka para ilibot na dito sa Balingasay River. So pagkalipas nga ng ilang minuto ay sinimulan na din namin kumain. Syempre dahil budol fight, kamayan na! Kumuha na nga ako dito ng hipon, sabay binalatan, hinigo pang ulo, sabay subo ng kanin. Ang sarap! Grabe mga kapogi, talaga naman napakagandang pagmasdan yung mga ganitong lugar. Na bukod na nga sa kanilang masasarap na pagkain, talagang mabubusog ka rin sa paglanghap ng napakasariwang hangin. Na masasabi ko din na isa sa dahilan kung ba't din talaga sikat na sikat at dinadayo itong Sungayan Grill. Sana nga ay may preserve pa nila ang mga ganitong kagandang tanawin upang maabutan pa ng mga susunod na henerasyon natin. Once again, this is your kapogi, Rain Cutie TV po, na laging nagsasabing stay pogi and healthy. Bye-bye!